Kumusta mga kaibigan, ang vlog ko ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano natanggal ang kulugo ko gamit ang apple cider vinegar. Pero bago ko simulan, wag po sanang kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Let's go! Ang ginawa ko, kumuha ako ng bulak at binilog ko na sapat lang sa laki ng kulugo, pagkatapos nilagyan ko yung bulak ng apple cider vinegar. Pagkatapos nilagay ko na sa kulugo at tinaypan ko. Pinapalitan ko yan ng bulak at nilalagyan ko ng panibagong apple cider vinegar kada araw.